Nasa mga lang. Likod mo? Let's go. Gusto niyo? Ng pananalitan. Tumigil na lang ang lugar. Bumili ka na? Bumili nga ako. Doon pa yun. Di ba? Uuwi na sila. Dami naman ba? 15 piraso, 120. Matagal naman ako. Binigyan ko Naman ang 150. alam. Lalay takot pa na. Nasabi.
Hindi, mas makapal. Same siya nito kasi ano, mga Ayun. Ano ang tingin mo? Mas maganda. ito pag to na ano, masisira, Mabasa. mabalis na masira. Di yun na lang. Ito. Tanong mo pwede pa bukas. Yan ba yun? Sir? Same siya nito. Alin yung sa atin dati? Yung itim. Alin? Ano mas mabigat? Alin mas mabigat? Same lang. Wala naman yung sa bigat. Mabigat pa nga ito eh. Pangit yung itim eh. Diba mas makapal siya? Pangit ang itim. Ano ibang kulay? Kita naman yan. Pangit. Nakadami yung pangalan. Marami pa ba yung ano? Ulap? Tama. Kulit naman ang 7 times, ay 4 times 7, 12 times, ay plus 485. Tapos na. Ilan? 3. Dapat natin dapat 3-1. Chat ko si ma'am. Chat mo din. Chat mo din. Para, sabay tayo. Sabay tayo. Kasi baka kala niya, dalawang day off natin. Sayang pa yun, ha? Mag-aarti ka rin sa... Ma'am, ba't ano? Baka hindi siya. Oo. Ang gulaman?
Sabaw lang ba? Natin niya sabi niya sa akin. Kaya nga, ititin ko siya kasi compute ko na akong litra. Magkano eh? 20 po. Calling attention of WH Nissan, please continue counting. And on WH Nissan, kindly please, thank you. Ako sa una ng Wigo. Ano sa una ng Wigo? Ano din eh? Ako, sila ako. Mamaya. May tatanggalin ko naman yung certificate ko mula ito. Ayan na. Ang boy. Magkano pong kilo ng avocado? 120 po. 120. Avocado? Diba yan?
May ano ba yun? May peras? Ito eh.